Hello everyone, kumusta kayo? Ako si Teacher Roger Apo ni Bathala. Ngayon nandito pa ako ngayon sa Uma. Kasama si Mama Pops, binisita namin si Papa Andy. Kasi dito na siya nakatira. Bago niyang bahay dito sa Uma. Doon siya doon sa taas. Oh yeah, so tagal din akong hindi nakapag-video, nakapag-vlog. Magandang lugar dito, tingnan nyo. Ganda, no? Ganito kaganda manirahan dito sa Uma. Tingnan nyo dun. Yan, no? Haba ng beach. Yan si Papu. Yung mga bata naliligo. Hi! Welcome to the paradise! May channel ka ba sa YouTube? Wala. Vlog But ka I'll have one soon. Vlog ka na. Yan. Nakikita nyo yung may bangka na yan. Sarap yan. Papu. Uy, ano yan? Dannie? Kay. Kay. Napa kay Manny Dannie ano? Ang karabaw kay 10 years ka na nakapambalay. Ito ng karabaw mo. Saan? Payat. Butang mo siya. Hi. May na siyang kalabaw na binakal ko. Payat gayod. Pag may pera, magpapabahay ako dito. Doon banda sa may dulo banda. Ganda na rin to na pag pagod ka, punta ka lang dito sa Uma. Tapos sariwang hangin, tahimik. May dagat. Buhay ka na dito. Simpleng buhay. Tahimik. Charap. Uy! Happy Fiesta! Nanonolam nyo? Nanonolam nyo? Ang ulam namin, kakaon. Namin? Ulam namin, pangkaon. Isda lang lahat. Meron pa karne. Napagawa pa lang. Kain tayo. Kag sa akon ito. May dali ka na?
Dali, nakain na ka mo? Hindi pa mama din. Ano? Ano? Bakat? Ano siya? Init kanina. Paano naman ni Alice? Kalap. Kain po kayo. Ang ulam namin. Isda. Kag-barbecue. Oy, Dannie, ikaw na. Charles. Balay, anak kong balay lagi sa picture, baga marambit si Ho. Amo gani. Walang cottage. Amo man. Baga walang cottage. Nano may halo block sa mga Dannie? Ah, dito? Ikaw lang naghihimos na halo block? Uy, nano ina. Busy. Ay, may silot gap ako. Uy, butong na mainit. Ito na mga bagan mga manok na bagang patungan nila ni. Bingala. Bingala. Ano na sila mga manok? Pato? Tsara. Ba di ang sabaw? Natapos naman ako magkupra. Dugay pa man ako mag-ani. Nakalawod-lawod na ako. Nalawod kagabi. Taglaw? Ano? Tas 4. Ma, gusto mo? Nat? Boko, Nat? Na, dali butong nat. Butong. Buting! Hindi sila kumakain. Ako na lang. May gano'n ako nang kakaon. Ganito ang buhay sa uma. Simple. Pero masaya. Parang pangalas bisihan. Walang makain. Kuha ng buko. Pag gusto mo mag-diet, kala ng buko. Hindi kailangan ng pagkain. Sino ito na nagtamusik Manila ni? Sinato. Hmm? Sinato. Dako sa posisyon. Dalawa daw yon. Yung isa binenta na niya 7 kilos. Dako Hindi yun. mas malaki pa yun talaga. Oh. Yun pang ano daw niya, paon. Hindi ka man nagapamusik Manila ni? Ang pag mangingisda, ganito kalaki oh. Squid oh. Italiano. Oh, yeah, I like squid. Squid. Dako. Ito pa daw. Meron kayo na mata? Kapabaraj? Ah, Ito pa daw kung meron pa sa mata. Hi, Tito Raj. Ipakita mo ako. Ipakita. I'm the driver. Yes. Hala, isi ko sa baba. Isi natin sa baba.
big Ganito sa goggles. ka-fresh ang pagkain dito sa Ooh. Masbate. I'm ready. Yeah, bro. Yeah. Ito po muli si Teacher Roger, apo ni Bathala. At subscribe kayo ha. Subscribe! Subscribes! Sabihan mo, subscribe. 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 Please subscribe. Thank you. Goodbye. Goodbye. Our friend.